Hoy, ikaw! Oo, ikaw! Ikaw na iniwan, niloko, sinayang, pinagpalit at ginamit lang. Hindi, gusto ko lang tanungin. Gusto ko lang tanungin kung kamusta ka? Nakakamusta pero parang nananakit. Biyernes na biyernes talaga nga namang gusto kong i-remember mo kung paano ka sinaktan. Pero mahal-mahal, nakausad ka na ba? O nandyan ka pa rin sa lugar na kung saan hindi mo matanggap na hindi na ikaw? Hindi na ikaw yung dahilan ng mga ngiti niya. Hindi na ikaw yung mahal. mahal. 안녕하세요. 김치노입니다. Mahal, ako pa rin to at ako na to. Ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba, ako to, mahal. DJ Kim Chino. At makakasama mo ko, di ba ka? 69 tayo, 6 to 9 p.m. Pero mahal, no, totoo yun, no, na totoong nasa larangan ng pag-ibig, parang wala namang eksperto. Na pati si Kim Chino ay akala mo pagkagaling-galing sa pag-ibig, pero lagi namang niloloko. Hindi, meron talagang possibility na ikaw yung matalo at ikaw ang masaktan. Kasi hindi naman natatapos doon, mahal, no, na kapag iniwan ka, sinaktan ka, hindi natatapos doon yung sakit. Ang isa sa pinakamahirap na proseso ay ang pag-usad o pag-move on. Diba? Mahirap. At merong mga tendency na kung saan hahabulin mo pa yung taong mahal na mahal mo kahit hindi ka na talaga mahal. At utang na loob, mahal, no, wag ka nang maghabol dahil hindi ka aso. Tandaan mo, tao ka. Tao. Andito si Kim Chino, no, para hindi ka na maghabol, ha? Okay? Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ay pag-uusapan natin ang 3 paraan para maka-move on ka. Yan na. O mahal, unang-una, gusto ko na maka-move on ka eh. Una, para maka-move on, dapat, eto na, agad-agad, putulin ang komunikasyon. Putulin ang koneksyon. Hindi ka makakaalis sa apoy kung yakap-yakap mo pa rin ang sunog. Uy, sa totoo lang mahal, kapag ikaw kasi ay broken-hearted, may pagkakataong desperado ka pa eh, na lahat ng posibilidad para kayo'y magkabalikan ay gagawin mo talaga. Kaya kahit mahirap at masakit, putulin ang kanyang hindi, ang inyong komunikasyon or connection. Yan yun yung puputulin. At tanggalin mo yung contact number, i-block mo. Ito mahal, i-block mo yung number, i-block mo ang social media accounts. Facebook, Twitter. May Twitter pa ba? Friendster. May Friendster pa ba? At Instagram, lahat ng social media at mga bagay na kung saan makikita mo ang kanyang pagbumuka. Maaalala mo ang mga good memories nyo, i-block talaga. Hindi, para makausad ka. Kumbaga, tulungan mo yung sarili mo para makausad ka. At mahal, utang na loob, kapag binlock mo, wag mo namang i-unblock. Wag ka magpakarupok. Sayang yung moving on, magiging day 1 na naman. Pero mahal, no, isa pa lang yan sa mga dahilan o rason para maka-move on. At meron pa akong 2. At muli ako si Kim Chino, makakasama mo hanggang 9 p.m. Kaya manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kasi nga, basic. Metro's number 1. Metro's number 1.